There's a party downtown, someone said that you're coming by. I know that summer was a big mistake. I just hope that we're still okay. You always pick me up and let me down. We're spinning around, losing our minds. Damned if we do, damned if we don't, damned if we give in to what we want. And I always pick you up and let you down. We're spinning around, losing our minds. Damned if we do, damned if we don't, damned if we give in to what we want, to what we want. Hi everyone! Welcome back to my channel, and if you are new here, welcome! For today's video, I will show you kung paano ko ginawa ang makeup look na to. This makeup look is just simple but very easy to do. This look is perfect for all the beginners and all the Morena ladies just like me. So yeah, guys, if you wanna know how I achieved this makeup look, then please go ahead and keep watching. So, yung una kong ginagawa is nag-apply muna ako ng primer. And yung primer na ginagamit ko is ito yung from Smashbox, the original photo finish primer. Ito yun siya. Kuha lang ako like... Ginagawa ko is like, kumukuha lang ako like this much. Like sobrang konti lang. And ina-apply ko siya sa buong face ko. Gamitin kong foundation ngayon is itong L'Oreal Infallible 24-Hour Fresh Wear. Ito. So, maglalagay lang ako dito on the back of my hand. Tapos, nilagay ko sa face ko. And now, i-blend ko yung foundation ko using a sponge. By the way, this is damp sponge. Ganyan lang guys. Pag maglalagay kayo ng foundation, take time lang. Huwag niyong madaliin. Like, i-ano nyo talaga. Like, i-blend ng maayos. Nilalagay ako dito sa neck. Kung ano lang yung tira sa sponge ko, yun lang yung nilalagay ko sa neck. So, after ng foundation, yung ginagawa ko na is, naglalagay ako ng concealer. So, yung lagi yung ginagamit is yung Maybelline Fit Me. Ito yun. So, ganyan lang ako mag-concealer. Hindi ko dinadamihan. Like, nalagay ko lang siya sa mga areas na kailangan ko. Like, pag puyat ako, dito sa under eye. And then, naglalagay ako konti dito. Sa nose bridge. Dito. Yan. Pwede naman like mag-add kayo ng konti pag like need nyo. So, ako parang ganyan lang. Konti lang. So now, tapos na ako mag-apply ng foundation and concealer. After nyan, isa-set ko yan using this setting powder. And this is from Laura Mercier. Ito din yung lagi kong gamit kasi like, pag like linalagay ko na to sa face ko, parang like hindi ko siya na-feel na naglagay ako ng powder. Like sobrang nipis niya lang. And then, gumagamit ako ng ganito, yung sponge. And nilalagay ko under my eye. Dito sa gilid. Kung wala kayong ganito, pwede nyo din gamitin yung yung pressed powder, yung compact. Pwede din yun. So, after nyan, ibabrush ko lang yan.
Ganyan lang. And then, yung tira dito. Like, inaano ko sa neck ko. So, tapos na ako maglagay ng powder. And ganyan lang siya. Like, manipis lang. Para lang hindi maging malagkit yung face mo. Then, after nyan, yung ginagawa ko na is nagkikilay ako. So, ito yung gagamitin kong pangkilay. This is from Rare Beauty. The Brow Harmony. So, yung shade dito is Cool Brown. So, gagawin ko lang siya like real. But, yung una kong ginagawa, minsan, pag nagmamadali ako, minsan nag-ano na lang ako ng eyebrow mascara naglalagay. So, gawin ko lang yung kilay ko, guys. And then, kukuha ko ng spoolie. And then, saka ko siya i-blend. Alam nyo guys, hindi din ako expert magkilay. So, kung nahihirapan din kayo, nagdaanan ko din yan. But, nag-practice lang ako nang nag-practice. Hanggang sa, nasanay na ako. Kung gusto niyo matuto magkilay, meron akong video. Pwede niyo mapanood. Sobrang dali lang yun gawin. So, ayan. I guess, pantay na. I mean, okay na ako sa kilay na yan. Kahit hindi yan pantay, it's okay. So, after ko magkilay, yung ginagawa ko na is, nag-eyeshadow ako. So, yung gagamitin kong eyeshadow ngayon is from Too Faced, the Pumpkin Spice Palette. And yung gagamitin ko lang kulay is isa lang. Ito lang. So, ito lang yung gagamitin ko. Para like, alam mo yun, mabilis lang and simple lang na makeup. Pag everyday lang na mga nagme-makeup kayo, okay lang, kahit isang color lang. Hindi nyo need, hindi nyo need like, alam mo yun, gumawa ng mga looks na sobrang complicated. Kahit ito lang, guys, maganda na to. And very decent na to tingnan. So, biniblend ko lang siya para walang harsh line. After niya, naglalagay din ako sa lower lash line ko. So, I mean like, konti lang. Tapos na ako maglagay ng eyeshadow. And after nyan, maglalagay na ako ng eyeliner. Oh, by the way, yung gagamitin ko palang eyeliner is from Rare Beauty as well. Ayan. So, after nyan, i-curl ko na yung lashes ko and maglalagay na ako ng mascara. And yung gagamitin kong mascara is from Neutrogena. Ito yung Healthy Length mascara nila. So, ganyan lang yung ginagawa ko. Like,
Kung like for everyday makeup lang, hindi na ako naglalagay ng falsies kasi parang too much na kasi yun. And at least kung like maglagay ka lang ng mascara, like alam mo yun, simple lang and parang hindi ka lang masyado nag-effort. So, tapos na yung sa eyes ko. Ginagawa ko na is, naglalagay ako ng bronzer. Favorite bronzer ko talaga, guys. Ito talaga yun. So, you can see, so, na-hit ko na yung pan. Kasi, everyday ko to ginagamit. Sobrang, sobrang subtle niya lang kasi na bronzer and hindi siya ganun katapang. So, yun. Ito yung butter bronzer from Physicians Formula. Feeling ko meron to sa atin, dun sa Pinas. Kasi may mga nakita na din ako na nagme-makeup na ginagamit nila to. So, linalagay ko siya sa areas na to. Para lang hindi flat white yung face natin. Tapos, a little sa jawline. Sa forehead. So, after ko maglagay sa face, naglalagay din ako sa ilong. Like, sobrang nipis lang. Hindi yung sobrang plakado naman na pa-nose line mo dyan. Kasi like, simple makeup lang to eh. So, dapat more like natural lang. Ayan. And, after nyan, biblend ko lang siya using my finger. Ayan. Yan. Pwede na. After maglagay ng bronzer, maglalagay na ako ng blush. So, yung gagamitin kong blush is ito yung blush from Sephora. Yung colorful matte. Ito yung shade. Like, medyo lagay ko lang yan. I'm using my brush. Maglagay ng blush, nalagay ako ng highlighter. And yung gagamitin kong highlighter is from KKW Beauty. And ilalagay ko lang siya on top of my cheekbone. Konti dyan. Sa nose bridge. Dito. Tapos, nakalimutan ko. Ito pala. And then, i-blend ko siya using this brush. Yan, maliit lang. So, for my lips, ang gagamitin kong lip liner is from NYX. Ito. And yung shade nito is Nude Truffle. And for my lipstick, yung gagamitin ko is from Sephora. And finally, yung last step is maglalagay ko ng setting spray. And yung gagamitin kong setting spray is from Rare Beauty. Ito yung Always an Optimist 4-in-1 mist nila. So, ito yun. And i-spray ko lang siya sa buong mukha ko.
I will just let it dry. And, yun. Tapos na yung makeup. So guys, ito na po yung final look na ginawa ko. Sana nag-enjoy kayo panoorin ang video na to and sana may natutunan din kayo. Kung gagawin nyo din yung makeup look na to, please tag or mention me sa page para makita ko. Yun, sana nag-enjoy kayo and nagustuhan nyo yung makeup look na ginawa ko. Kung nag-enjoy kayo sa video na to, please like this video and kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na din. So, yeah! Again, thank you so much for watching and I hope to see you in my next one. Bye!